What's up mga Rubysters? So yun guys, di ba ito yung pinaka the best feeling, yung pagkatapos ng mga occasion, gigising ka ng morning tapos hahanapin mo yung mga natirang, mga nabahawan, mga tirang handa. So yun ang ginawa namin sa lechon belly. Ito. Hugas lang akong kamay. Yung lechon belly namin ginawa kong lechon paksiw. Tapos itong Korean, ano ba to? Buffalo wings. Oo. Ginawa namin pinainit lang. And syempre, dahil hindi kami kumain ng kanin, may bahaw kami. So ito siya, ginawa kong fried rice. And then, ito yun, syempre, hindi mawawala sa umagahan yung sunny side up tsaka hotdog. So, wala silian kasi dito. So, bali 4 lang kami nandito sa bahay ngayon. Kaya, yan, ang dami naming tira. Okay? So, yun, wala kami ibang gagawin ni Ella kundi kakain. Umusot ka dito, Nili. So, samahan nyo ko. Ito nga pala yung mga niluto ko. Kami sa bintana. So, kain na tayo guys. Magkakamay lang ako. Tapos, syempre, best paired with coffee. Okay. Ito talaga ang masarap. Ayun guys, mas masarapan ko to. Yan, kain na tayo. So, kamusta naman guys yung Christmas? Yung nga pala, may bagong product kami ni Ella. So, sa mga nagtatanong dyan, bakit merong kasamang pump yung KOJIC ko na soap? Guys, manood kayo ng TikTok, trending yun. So, nilalagyan nila ng yung KOJIC, ini-slice nila into cubes to smaller pieces, tapos nilalagyan ng kalamansi. So, sa isang sabon, guys, 30 na kalamansi, no? Natural siya. Mas maganda yun kasi yung mga nabibili yung KOJIC na may kalamansi. At least yun, mas natural siya. Tsaka organic yung KOJIC namin. Tapos nga pala guys, tuturo namin yun one time sa TikTok, no? So, yun yung bagong product namin. Ito siya.
So, yan siya. Pwede, 149 yun. oo, for only 149. Pwede nyo rin siyang bilhin guys na ano. KOJIC lang. Separate. KOJIC lang. For only 99 pesos. So, murang-mura tsaka tested na yun guys. So, bago ako nag-ano ng product, ako mismo ginagamit ko muna. And then, pag-offer siya, I-post na namin. Meron din pala kami sa Shopee, guys. Ito po yung Shopee namin. So, yung Shopee link namin, guys, ito. Marami na rin nag-check out dyan. Try nyo mag-check out one time. Tapos, guys, ano pa yun? Yung nga palang, ano namin, yung nga palang tints namin, expiration date. Okay, so yung tints namin is good for, ano siya ma-expired? 12/15. 12/15/2022. 2023. Ay, 2023 ba? Oo. So, parang almost 1 year, 24, for 22. Oo, kasi start. December 15 yun. So, parang almost a year siya tatagal. Okay? Since organic siya. Yes! Tapos, yun nga palang mga nagtatanong, guys, anong pagkakaiba ng matte finish tsaka yung gel base. Yung gel base kasi, guys, yung stain niya mas lasting. Okay, so parang ano nga siya yung sa Korean effect na mga fresh. Yung kung gusto mo lang parang lipstick yung finish niya, doon tayo sa powder matte. Powder matte finish. Dami na din umorder, guys. Halos nga kararating lang nung nakaraan. Kasi yung order namin na ano siya, na nag-over siya sa over sa bigat. So, ang ginawa, bumalik siya dun sa production namin. So, yun, pagkagaling sa production, guys, bumalik kasi nga sa GoGo Express, parang may limit lang sila ng bigat. Tapos, so yun, dinalawang package. So, yun. Ay habol naman, in fairness sa mga may gift. Tapos, sa iba pa, pang New Year, pwede kayo ulit mag-avail dito sa Shopee link namin. Via checkout. Shopee lang? Bakit may Shopee link pa? Shopee lang. COD via, ano yun? COD siya. Okay. May mga nag-rate na din sa amin, guys. And nagustuhan nila. Halos lahat niya ang umorder, diba? Since bago pa kami, sisimula pa lang. Ayun, marami namang sumuporta. Maraming salamat sa inyo, guys. Sa mga repeat buyers namin. So, parang nakakalungkot nga din mag-celebrate ng Christmas. Parang kahit anong occasion ngayon, lalo na yung maraming yung nasa lanta ng Odette. So, parang ang mag-celebrate kaya. Kapaka parang tahimik ng mundo. Hindi masyadong Kayo guys, i-comment down nyo dyan kung ano yung mga handa nyo, tapos anong ginawa ninyo na nirecook nyo ba? Nireheat lang? Kasi pag may food, di ba parang busog kayo lahat, tapos kinaumagaan na hanapin mo. Kung may spaghetti, nasa na yung ganito, salad. Nagluluto nga sana kami ng spaghetti kasi hindi na natuloy kasi ang dami ng handa. Kasi tinira namin some samgyup bites. Ang sarap. Shanghai, fish Shanghai. Yun ang namin. Kanin. Fish lumpia o fish Shanghai. Tsaka ano pa yung kinain namin? Yung gumawa ko ng leche flan. Coffee jelly. Yung coffee jelly. Gawa ko yun. Dessert. Maya. So guys, tutuloy lang namin itong kain namin ni Ella. And check nyo po yung Shopee namin. TINTS by R.A.D. And mag-check mo din yung mga in-order natin ng mga kasi tuwa. limited, lang yan. Limited edition. Lang siya, madaling maubos. So, ubusan siya. Maraming noong nag-order sa akin na hindi na nabigyan. Kasi kaubusan. So, ngayon sila babawi and na-reserve ko na yung para sa kanila. So, guys, check nyo yung Shopee namin. So,
kakain lang kami, tuloy lang namin tong kain namin. So, kumain na rin kayo dyan. So, see you on our next vlog. Bye! So that's it for today's vlog. So if you enjoyed watching this video, give it a thumbs up. So kung di ka pa ka-Ruby Sir, you might as well subscribe to my channel, hit the notification bell. See you on my next video. Bye!